am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the rpms-ppst. So marami pong nagtatanong, meron pong bago Teacher Ads? Siyempre, ako naman, hindi naman po ako kaagad makapagsabi kung ano talaga yung mga bago. So my usual response would be, opo, meron pong mga bago, pero mag-antay na lang po tayo ng memo kasi kahit po ako ay waiting. Yun po kasi yung isa sa mga natutunan ko bilang trainer dito sa Department of Education, lalo na dito sa RPMS kasi maraming mga changes. So, syempre, bago ka maglabas ng bagay, especially dito sa YouTube, kung saan nagre-rely yung ating mga followers, syempre, dapat tama yung ating ibababa. So, dapat siguraduhin muna natin na tapos na ang mga bagay-bagay bago pa tayo mag-release ng ating YouTube video. Parang sa 21,000 na tao na manonood, kasi thank you very much po sa ating 21,000 subscribers. Siyempre po, lahat ng mga subscribers dito ay ayaw ko naman na maligaw. Kasi the reason why you subscribe to my channel is that you find this content valuable and correct. So, kung ano talaga yung dapat natin gawin, yun yung pinapakita dito sa videos. So, ayoko po na kahit katulong mo akong nag-draft ng tools natin para sa new normal, ayoko naman pong pangunahan ng ating department. So, syempre, mag-aantay muna tayo ng DepEd memo bago tayo mag-release ng kahit ano dito sa YouTube. So, eto na nga pang araw na yun, dumating na ang ating memo at tayo po ay pupunta na sa ating RPMS New Normal. And of course, sa ating papunta sa new normal, dapat meron din akong bagong t-shirt, hindi pwede na wala, okay? So, I am an online teacher. So, ito po syempre, para cute. Cute. Okay, so, yan. Kailangan natin palitan ng ating damit. Yeah! O, diba? Meron na tayong bagong t-shirt at kasama natin ang ating face mask. Because this is RPMS for the new normal. Pero bago tayo magpatuloy, syempre, tanggalin na natin ito. Mag-isa lang naman ako dito. Okay, so dahil mag-isa lang naman ako, okay lang na wala akong mask. Pero, now that the DepEd memo is already in place at na-release na, pwede na akong magsalita. Yung mga nagtatanong po dati kung, Teacher Ads, ano ba? May bago ba? May bago ba tayong DepEd na RPMS for this school year? Meron po. So, ito na nga po iyon. Atin pong i-discuss ang ating DepEd memo number, nakalagay dito, DMPHROD 2021-0010. So, ito po ang ating DepEd memo. Okay, so ang title po ay Guidelines and the Implementation of the Results-Based Performance Management System for School Year 2020 to 2021. So for this video, let us talk about the overview of the contents of this memorandum para po sa mga nagtatanong na alam naman natin lahat that coronavirus, as we have experienced, coronavirus has changed a lot of things in the department, and RPMS is one of them. So, nagbago ang ating school year, nagbago ang lahat. So, mababago rin ang ating gagawin dito. This should be adjusted. Kaya, meron po tayo ditong memo. And this memo contains specific guidelines on the tools, timelines and protocols sa ating RPMS kasi syempre magkakaroon ng mga konting pagbabago. When we discuss the tools, it will be for the tools for the highly proficient and the proficient teachers. It will also be timelines kasi syempre yung ating RPMS cycle mababago. Hindi na tayo katulad ng dati kasi na-adjust nga yung mga months. So ano na ba yung mga bagong months na kailangan natin gawin ang mga bagay-bagay tungkol sa ating RPMS.
At also, the protocols. This time, hindi lang protocols ng observation ang ating pag-uusapan when it comes to RPMS. Kasi nabago rin ang protocol sa school mismo. And there are protocols that the government is implementing because of the coronavirus, because of the pandemic. So, kasama din natin yung i-discuss. Dito sa memo po na ito, maliwanag po na merong mga important protocols na ayaw nilang kalimutan natin. Dapat ay hindi natin makalimutan. So, what are those? Number one, kailangan alternative strategies and online platforms must be used or utilized. So, kailangan online kasi nga, lahat naman tayo halos ay hindi pumupunta sa school kasi syempre iniingatan natin ang ating mga bagets, pati na ang ating mga sarili. So, hindi tayo nakakapunta sa school, walang face-to-face. So, online platforms ang ating gagamitin for this new normal. Okay? Sa ating new normal situation. Ano pa yung sinabi dito? Sabi dito, in cases when physically reporting to school is necessary, minimum public health standards and stringent physical distancing measures must be strictly observed. Hindi naman siguro ito tungkol sa pagkakaroon ng observation, sa pag-conduct ng observation. Sigurado ako, kung halimbawa pupunta sa school ang teacher para lang dito sa RPMS, kailangan minimum health standards yung ating gagawin. Dapat naka-face mask, naka-face shield, so yon kailangan gawin natin yon para po maingatan natin din ang ating sarili. Kasi nga, health is wealth pa rin naman. And also, technical support and utmost consideration to school-based personnel who may encounter logistical challenge such as transportation, challenges of the vulnerable groups, etc. in the performance of duties to comply with this memo must be extended to teachers. So, maluwag naman ang ating department para sa mga considerations sa ating mga teachers, sa mga situation natin sa eskwelahan. Pero syempre, meron tayong mga kailangang standards na kailangan din gawin para po tayo ay makakuha ng mga scores para dito sa ating RPMS. Okay. So, yun po ang mga nandito. At ano pa yung mga kasama dito? Meron po ditong Annex A hanggang Annex D. So, yung mga annexes na to ay sa letter A, comprehensive guidelines. We will discuss this one by one. Merong comprehensive guidelines. Tapos sa letter B, Annex B, merong tools for proficient teachers. Annex C, tools for highly proficient teachers. And Annex D is the general instructions to school heads and non-teaching personnel in schools. Okay, so iisa-isahin natin to. Tapos, i-discuss natin sa succeeding videos. So, this is the right time for us to answer the questions that were raised by our co-teachers previously, before this memo was released. So, bago natin i-cut yung video para mag-move sa next video, para naka-chunk by chunk natin siyang i-release, ay sagutin muna natin yung mga important questions na tinatanong na dati pa ng ating mga co-teachers. So, ano ba yung mga questions na to? Number 1, teacher adds, may bago bang gagamitin na tools for this school year? The answer is yes. Meron po tayong babaguhin sa tools na ginamit natin. Okay, so for this new normal, meron po mga pagbabago sa ating tools. So, makikita po natin ito dito din sa ating dotted memo. How many objectives for 2020 to 2021? There will still be 12 objectives for school year 2020 to 2021. Teacher adds, posible ba na more than 12 ang ating objectives? Bakit lagi pa yung tinatanong? Kasi po, posible naman talaga. Kasi based on Deped Order number 2, series of 2015, ang ating pong RPMS, pwede tayong mamili ng sa ating 5-day RAs, pwede po tayong magkaroon ng 3 objectives each. So, 3 times 5 is 15. So, yun yung largest number of objectives that we can include in the RPMS. Okay? Ang objectives ba ay same pa rin? Meron po mga objectives na same pa rin.
at meron din pong hindi. Okay? Saan mo kinuha yung mga objectives na yon? Kinuha pa rin po yon sa ating PPST. Yun ang ating standard. So, Philippine Professional Standards for Teachers. So, yun yung ating main document. Kaya, doon tayo kukuha. Alin ba doon yung mga bagay para dito sa new normal? Kasi yung mga indicators natin last year, mga objectives natin sa RPMS last year, hindi siya lahat applicable para dito sa year na ito. Kaya po, merong mga ilan na bago at meron din namang mga ilan na ni-retain. Kasi pwede pa rin naman gamitin dito sa ating new normal. Okay? So, yon. Ano pa yung next question? Ilang observations po tayo? Ilang observations po tayo this school year? This school year po, 2 ang ating observations para dito sa new normal. Okay? Ay, 2 lang. Saya-saya naman. Okay, pero syempre, yung 2, may hahanapin lang din sa atin ng objectives. So, kailan po ang observations na 2 na yon? So, yung una na observation natin ay kailangang magawa between January and March 2021. Okay? Ang second observation naman po ay gagawin between April and May 2021. So, 2 lang po ang ating magiging observations for this school year. Okay? So, i-discuss pa natin more on observation. Dito muna ay overview lang muna tayo. So, yun po yung mga questions. Yung iba pang mga questions na nandito, i-discuss po natin kapag i-discuss na natin kung ano yung dapat gawin. So, yun po muna sa ngayon. If you would like to learn more about the RPMS in the new normal, just click that subscribe button so that you will get updated every time there is a new post. Also, click the notification bell. Please share this post to other co-teachers so that they will also be informed about the new RPMS for school year 2020 to 2021. So thank you very much for once again. I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the RPMS PPS.